Oh, agsubsubli kami apo ket kas kadawyan at aramid tayo basta no dumtengen namdaman tuno alas 2 at ati special guest tayo apo dagitay nalalaing ako makansyon dito Isabela as we call ourselves the Isabela United Artists dagat grupo apo dagiti musikerong iti kantat na ket to uplift apo the moral of Ilocano musicians. Medyo Ilocano di pa nangibaga ka na balong. Anyway, kung na ba dagiti text line tayo. Good afternoon, sir. Greet ko man. Ilakay ko nga Jerry Kalawad. Ipatok ko rin man na di Arak. It's me, Sir Rossi Kalawad. Sitio Maligaya of Kawayan, Siri. Arak ka no balong? Sapay hanak uminom ti Arak. Okay, good PM, Sir June. Igreet ko man ti antik nga ni Auring nga sala kabayatan ti panagdingig ti programa yo idol aglalo no mga glotay si Seaweed. It's me Jordan of Bagong Tansa, Aurora. Okay, good afternoon kada kayo ta amin po Bagong Tansa, especially to awa mo gayam dita hanggang mga taga dita ni Apo Attorney Joram David Beltran. Ayan, and anapaya ti bagata to yung nakaduti text messages. Ato'y atitog dito eh. Hello, heto na naman ako. Great morning, idol. Pa-request ko man di kawiran, idol. It's me again, Miles, Axel, Cyrus, Christopher Balmaceda from Balakong, Ilagan sa Balam. Balakong? Balakong. Hindi ka mo Then pa-shoutout po sa lahat ng mga makikifiesta. Tugot kayo pa bayong yo tapno ato karnita bawi dito sa Arosep Ilagan Isabela. Salamat po idol. From Arosep. Idol Cyrus. Okay, napaya balong. Kuna natin ni kuya ni ating Vanji Alberba. Kuya ang imbitarak man namin dagiti kakabagyan mi tao may kayo inton patawan ni Tatang Lito Alberba. Maangay jay balay sitio Benavista nga danan oras tirabi. Ipasala na, dan tugtog gumay kayo. Amin, makisala from Vanji Alberba. Makapakatawa mo, oras si Rabi. Kung na naman. I want a specific time na. So it's not oras. Kanito, iti Rabi. Kung na moment. Anyway, amin nga dati nabalin nga itugo nga kasala mahitugod kayo tatakang tugtog apo ta sumala kayo amin awan ti pang malam na dito nga nakakabil so agsasala dalatan orang bisinandan di naman bagat agparti kami iti baboy awan mat basta umaydan tulat na makisala dahil iti number 1 yung bagan makisala da pakikablawa yo man dahil ito'y gayam ko unay ng rogi no naman dahil dibing kami pa isunan ni Bong Cruz Gifaya iti barangay Menalo. Sapay ko gayam na salon at kalatahan mo unay ti aginom ti double black lalo no di nakadwa. Ano ba? Idol June ka na Idol John Mark. Isagot yung man kanya na jay kanta nga ni John Lennon nga Imagine. There's no heaven. Happy Sunday idol kablawan man ni Johnny Malnawa. Dita Petron Quezon Isabela nga mga antimangga nga daramang na. Kasi sintonado ato yung piano na dito yung organ ko tata. Ni, sa silang. What do you think? Kasi sintonado. What? Something like that. Balita ka dyan, damdama na yan. Anyway, sige kumansuntang roti may isa. May sapay nga pangablao balong. Ate man, ibato man. Ito, kasagbayan di pa nagpilik ti sumarunong kansyonan ta. Bato. Ibato mo ko naman. Ibato mo nga talaga. Anatin na ngayon tayo. Hello, Idol. Chuck Manan, Nicolay de Marquez. Dito yung La Trinidad. Drit, da kami man, kin bakot ko nga madamag ng dengag, di tamaya, ta programa yo. Kansyonan nyo man dyan, laglagi pa mawan nagkurangak, ta urain mi. Hehehe. Ano naman? Sige, namin ano da gaya mo. Idol. Namin ano da gaya mo, request atan, laglagi pa. Iso man natin tiraan tan. Laglagi pa, awan nagkurangak. And happy birthday kano kini Ariel Perdido. Dito kami Kalinga, Konamidiano Sabado. Adriano Doctor. Kasladyak maakno panagapukaw ko kakaiso na nga ayat ko. Jakman
masulisok ka, bayat ka awan ko. Narukog man gaya, day tanaken mo, kararuaken puso. Di mo pinanunod, day sakripisyo, rigat ko kentuog. No pakaratsakan, ti panagsagabag, awan mabalin ko. Nunang namaen, na di na kun kasapulan, siya kung tayo lipatan. Nunaragsak ka, di tasidong na, palubusan ka ngaroon. Ngemnudong tentong, aldaw nga agbabawi ka, ang makawan ko jak may panamnaman. Laglag ipem, mawanti nagkurangat, ken nagpasulak. Hindi ka manlangan na, sige, go ahead. Dato'y ayat nga imparignak, ketawan umartak. Wow, nginting subad mo, dasaan kilindo, pusok ti sinugatan. Apges ken panaas, tinaglinakam, ken kaaman ang alilaw. Narupok man gaya, ay tanaken mo, kararuaken puso. Di mo pinanunod, to'y sakripisyo, rigat ko kento. Lupa karagsakan, ti panagsagabag, awan mabalin ko. Nunam namaem, na di na kun kasapulan, siya kung tayo lipatan. Lagi-lagi pem, mawanti nagkurangak, ken nagpasulak. Tato'y ayat nga imparignak, ken awan umartam. Yang diin subad mo, dasaan ken lindung, pusok ti sinugatan. Apges ken panaas, tinaglinakam, ken kaaman ang alilaw. Apges ken panaas, tinaglinakam, ken kaaman ang alilaw. Okay, karoba, 14 minutos, kasagbayan de las 2 di malam. Susubali po, iti programa nga adda kami manan, dito lang po 98.5 IFM, iti Idol Tenga FM of course, kadoy rata po dito kakataraki, nga Idol yo, Idol Jun Seriales and Idol John Mark Pastor. Basit lang yun ang haniton, mga ganda yun, iti timek, iti special guest performer iti itatang, apo kaslapan umuli bantay, iti get up na kita mo na nga to, dajay ay haan nga bantay kayo tatawa no ibagam nga tatay Converse ng sapatos, it's for ano tawag dyan hill anawang nga minya makitikat downhill, ayan nga skateboarding kasi kaya majay agitay klase ti sapatos Vans ano pa yadagi jay Converse
and other lagi nila pipikit iti suelas na pang ko kaya pang skateboarding. Yan nga rod ket manggaganyo damdama ano siya sino tayo ito special guest sayo. And katugiti so amin na po nga members iti Isabela United Artists ket no the panahon nyo please drop by this PM after our program tadati basit get together tayo. Ket ko na ni Dr. Adriano Sabado ulit-ulit kano nga basaen na happy birthday kano kini Ariel Perdido. Di amo no apay nga no katunggal ag text da ka birthday na dayto Ariel. Nairan ra nga taaya nga kada Domingo nga ag text da ka birthday na. Wenno tapno lang ada may bagata nga pangablaaw nga muoreham nga birthday na. Anyway, kapot na birthday na ko na I get happy birthday. Latan nariga mo no. Hamon pa ganti kalikagom na dito nga gayom ko ta naglaing nga mga ilunod. Joke lang Dr. Adriano Sabado and congratulations iti award mo para iti ulirang guro nga maangay ito sa jay Los Angeles, California. Ano dito Twin Tower di Jayan basta di something somewhere in US ma-awardan apo ni Apo Dr. Adriano Sabado hampay hangan na kontento iso nang ati award na kat Mr. kat most outstanding Isabelenyo in the field of education napampay di Manila napampay di Bangkok, I guess. And then this time, the US. Siguro, ito sumarasaro Dr. Adriano, adanto iti most outstanding teacher, di jay Uranus, Venus, napatagi dito mga di sabali nga planeta ti apa mo paka-awardan talaga nga handang international ton ti award no dikat di universal. Kita baka no lumampas ka mo kita nga planetan. Tika ado iti award nga maaawat mo. Okay nga rod, tawa mo di kadwa kito yan, salo-salo man ti kumansyonan. Nasimbeng oras ken kanito, kasimbeng panunod ko, dimteng ka, dito'y biyag ko, anang maristo'y lubong ko nasimbeng oras kang kanito kasimbeng panunod ko dimteng ka dito'y biyag ko anang maristo'y lubong ko sigaman balong itantaadda ka dito'y arpad nagbalinak narektaken na sa lukat kastat inted mo arektat pusok ag nanayon awan ananay ko nasimbeng oras kang kanito kasimbeng panunod ko dimteng ka dito'y biyag ko anang maristo'y lubong ko itantaadda ka dito'y arpad nagbalinak narektaken na sa lukan kastat inten mo arektak pusok ag nanayon awan anay ko kastat inten mo arektak pusok ag nanayon awan anay ko
handang nga masarakan ka no, iti Facebook Live, iti FDD, lagi dito mga pagayam tayo. Ayan, so nga naikawa da, so nga iti viewers ay lain ka nagbasit. But anyway, kasanutan nga ipalawag kanya da. Nagbalin, pinagkikay sa amin po iti Facebook Live, iti Toyno mo, John Sariales, kumada di kumawal ko nga in Ted Mulatan na po, iti IFM, isudalatan na po tayo Facebook Live, and then dagiti replay iti tulatan na po YouTube channel ko. Kasi latatin na may amintap no hanga malito mo dagiti bibuya nga duwa ti pagbuyaan dapat. Anyway, padasin tayo talaga nga marikatan tayo nga mang birok ka no ni Oo. Pagbuya ami kung kunata. Okay. Ngarod, nadaanan na po iti kanito ti panang tatay ti dadatlag nga sonata. Anyang nga ti paulo na dati kansunin may. Kaya no, amuyo apo ti title na, i-text yun lang. Balong si kati mang ibaga. 0917-1500361 ti pag-textan nyo. Ano di... Ano ati Ella na na? Anya na agan di agency dito eh. Pacific Star International Employment Agency. Di dyan. Pacific. Madi ka makatal na. Adati bakante nga oras tan ni. Kata i-text ko kanya na. Di ka nagan na. Agtartaray dito. Ewan gayam di screen tayo na madi kayong manak makita. Oo. Anyway, for 200 pesos apo, no amoy ti title na dito nga sonata nga kansyon ni May, I get i-text yun lang. Ito official text line tayo. 0917-1500361. Nalakalay nga po. Tagipat padawat tayo lang tilawod. Courtesy Alpha CJ of Baguio City. Baguio City. Lagi ito nga papapugtuan tayo nga sonata. Ngarod, i-text yun na po. Dinagan nyo age and address. Ato yan. Ipuon ko nga irugi, panagbiag miya kakaasi, anak na kamay sa apobre, may palpala isa baling nga ili. Iti ubing ak amaladaga, binilbilin at day dinanang, ay anak ko agsingsingpet ka, tain na kun sa bali adaga. Bumangon na itibigbigat, agin nagaw sipnget ken lawag, iwaras kundag ito'y matak, awan ka na ng ama buy-buyat. Nuin kam matipon-tipon, nagkakabsat maumumong, kas kamla nalaylay asabong, taawam metentay makinpuon. Nuin kam sa jay eskwela, agsasarunu kam nga agkakaka, kas kamla naspak-asa nga, taawan metentay makinbunga. Adu kami nga agkakabsat, siya kun na nang di nagrigat, siya kun na nang di nagsaad, bilang ina nga mangal-alwat. Nuin kam matipon-tipon, nagkakabsat maumumong, kas kamla nalaylay asabong, taawan metentay makinpuon. Nuin kam sa jay eskwela, agsasarunu kam nga agkakaka, kas kamla natpag-asa nga, taawang metentay makinbunga.
Adu kami nga agkakabsat, siya kuna nang di nagrigat, siya kuna nang di nagsaad, bilang ina nga mangal alwa.